your network marketing business philosophy that can change your life. So kaya tayo nandito po sa Live Good para baguhin po yung ating pong buhay. Okay? So listen very carefully dahil yung tatawagin ko po na speaker for now, he is an engineer by profession, IT in one of the biggest pharmaceutical company for 20 years. More than 10 years servant leaders in community, entrepreneur, family men, and 4 children. He has more than 20 years in multi-level MLM industry part-time, more than 5 years in MLM full-time, and he was a diamond from previous company, car qualifier, 1 year in Live Good, the 3rd diamond in Live Good Philippines in 4 months. So, Live Good family, let us all welcome our speaker to discuss to us is no other than Diamond Friends Santiago! Grabe, no? Thank you. Okay, palakpakan po natin si Coach Vilma Saruda. Yang gising pa ba kayo, mga brothers and sisters? Yeah, no? So, my topic, building your network marketing business philosophy that can change your life. Naniniwala ba tayo na ang networking napakagandang industriya? Yes! Diba? Maraming tao hindi alam ko no? Pero, alam niyo po, no? Kahit anong ganda, no? Ng isang kumpanya, kahit anong ganda ng kumpanya natin, kahit anong ganda ng produkto natin, kahit anong ganda ng support system na meron ka o meron tayo, pero wala kang right philosophy to do the right things para maging diamond, para mag-work sa negosyo mo, wala akong mangyayari. Alright? Nagtataka ka ba? Diba? Isa ang naman negosyo natin. Bakit may nagda-diamond? Meron hindi. Diba? May bronze sa oras. Pero meron 3 buwan na, di pa nagbo-bronze. Diba? So something wrong with the philosophy. So yun po yung pag-uusapan natin today. Alright? Ready na ba kayo? Yes! And you say I'm ready? I'm ready! Ayan, yung philosophy na po na to na maririnig nyo, more than 30 years nang ginagamit ng mga network marketer. And a lot of people or network marketing leaders, no? Nagtataka kayo, laging kahit anong kumpanya salihan, nagda-diamond, kasi ginagamit po nila yung philosophy na to. Na pwedeng alam mo, pero alam mo lang, hindi mo ninanamnam. Alright? So, first philosophy, profits are better than wages. Pakibasa nga. Yeah, no? So, profits are better than wages. Bakit? Wages makes you a living. Profits can make you a fortune. Yeah. Di ba? Employment. Ano, naalala ko yung mga naiwan ko sa company ko. No? Narinig ko kanina, 20 years ako from previous company. Ang dami ko pong naiwan doon na empleyado. Nagtsatsaga sa kinsenas katapusan. Di ba? Kasi, hindi po nila alam to. Ngayon, alam mo na, pakitapik yung katabi, alam mo na? Alam ko na po. Gawin mo. No? So sa mga tao hindi naiintindihan yan, yun po yung reason kung bakit ayaw nila ng network marketing. Yun po yung reason kung bakit ang gusto nila employment, hindi makaalis. Yes. Tama? Gusto nila security. Hindi nila alam profits, pwede silang yumaman. Okay, pakitapik yung nasa kaliwa, pakisabi, yayaman na tayo. Ayan. Oh. Alam niyo, maganda sa profit na yan, ang maganda po dyan, pwede mong gawin part-time. Pakisabi nga part-time. Magbigay ka lang ng 10 to 15 hours a week. 2 hours a day. 2 hours a day. Alam mo mangyayari, yung income mo part-time,
equivalent to your income full-time. Totoo. Meron pa ba rito nagtatrabaho, employed, 8 to 5, 8 hours a day, di ba? 12 hours a day, bakit? Kasi kasama na yung biyahe, traffic, pila sa LRT, di ba? 13 hours. Tapos, ikaw, naka-discover ka ng isang kumpanya tulad ng Lidgood, ginagawa mo lang 2 hours a day, inalam mo yung tamang skills, inalam mo yung tamang attitude, after 2 months, 3 months, yung kinikita mo full-time, pareho na lang kinikita mo part-time. Okay ba yun? Yes! Ano bro? Narinig nyo na kanina. Si Mary Jane ba uuwi ng Pilipinas? Kung yung kinikita niya abroad, hindi niya kinita sa Lidgood? Di ba? So, pakisabi, profits are better than wages. So, yan ang first goal natin, gawing equal. Pero alam nyo, in due time, magugulat ka. Magugulat ka. Eto na, ayaw. Oh, yan, sumobra. Baka ko. Your second goal, magugulat ka. Yung kita mo, part-time, magugulat ka na lang, doble sa kinikita mo versus full-time 8 hours. And that is Lidgood. Palakpakan po natin. Grabe, di ba? And a lot of diamonds, including me. No? Ako nakuha ko po yan in just a matter of 4 months. Grabe. Di ba? Grabe, no? So, ang sarap kayo mag-share. No? Ang sarap pag ginawa mo yan. I don't know about you, ano yung income mo. Pero tapatan mo yan, doing part-time. Ang laki po ng impact yan pag nag-share ka, pag nag-i-invite ka. Bro, sis, naka-discover ako ng negosyo. May trabaho ko 8 hours a day. Yung negosyo ko, 2 hours a day ko lang ginagawa. Pero yung kita ko full-time versus part-time, doble yung kinikita ko part-time. Grabe. Gusto mong marinig yung story ko? Yes. Sino tatanggi sa story mo? Di ba? Ang tawag doon, testimonials, results. Kaya naku po, napakagandang industriya po ng ating kayakap ngayon, no? Na Lidgood. Okay, so that's the first philosophy. Profits are better than wages. Second philosophy, it's not what happens that determines your life future. Pakibasa nga ulit. So it's not what happens, hindi yung nangyari. It's what you do about what happens. Diba? Halimbawa, hindi ka healthy ngayon. Ano yung gagawin mo para maging healthy? Baka naman up to now, hindi mo pa alam ang lasa ng Super Red. Binigay na nga ni Lidgood yung napakamurang product para magpaka-healthy tayo. Mag-start na po tayo mag-orders. Di ba? Don't worry, in due time, ang warehouse po natin. Matulungan natin magdasal. Parating na po this year. Grabe, no? So, ang question, anong ginagawa mo ngayon sa future mo? Kung hirap ka ngayon, hirap sa buhay, may utang ka, anong ginagawa mo? Hindi yung nangyari. It's what you do about your future. Alright? Yan po yun, no? Tandaan po natin. Okay? Oh, it's not the blowing of the wind that determines your destinations. It's the set of the sail. Iisa lang yung hangin. Di ba may karera niya? Isa lang yung hangin eh. Ba't may nauuna, may nauhuli? Yung ginawa ko sa bahay. Ano reason? Set of the sail. Pakisabi nga, set of the sail. Ano yung wind? Wind of disaster, wind of opportunity, wind of change, winds of favorable and unfavorable. Iisa lang po yan. Pare-pareho lang. Tama. Kung ang kumpanya ko may super red, kumpanya mo may super red din. Kung ang CEO ko, si Ben Linsky, sino CEO mo? Si Ben. Iisa lang. Di ba? It's the set of the same. Yun. And that is learning is all about. Ang nakakatuwa po rito, by setting the right sail, pwede mong mabago yung buhay mo 2 years from now. Wow. Wow. Gusto mo yung 2 years before mo, bago sa 2 years mo, next 2 years? Gusto mo ba yan? Yes. Yung last 2 years mo,
mag-iiba, magbabago on your Yan next 2 yung years. favorite kong Gusto mo ba pakinggan yan? na motivational Baguhin mo yung set ng motivational talk ni Mr. Alright? Cameron. Nakukuha niyo po ba? So, ano yung say of better thinking. Kung tingin mo talunan ka, baguhin mo na yan. Diba? Sabi mo sa sarili mo, panalo ko. O, ano mo, di mo masabi, diba? Champion ako! Ayun pala gusto, champion. Yan. So, all you need to do is to decide. Kailangan mo lang mag-decision. Kailangan mo lang mag-decide. Any 2 years na gusto mong mabago buhay mo. Any 5 years na gusto mong mabago buhay mo. At pwede mong simulan na yun. Yeah. Okay? Pakitapit yung nasa harap, pakisabi. Simulan natin ngayon. Babaguhin na natin yung thinking natin. Magtitiwala na ako sa sarili ko. Di ba? Alright? O, eto ngayon. For things to change, you need to change. For things to change, you need to change. Wala po i-apply yung pagyaman mo. Ha? Wala kay apply yung pagyaman mo. Wala kay downline, wala kay Ben. Hindi ko mag-rank up kasi yung apply ko, hindi yun ang reason. For things to change, you need to change. Tayo po ang reason. Kahit sinong presidente pa, ang iboto natin ang tumayo sa Pilipinas, wala po doon yung pagyaman natin. Tama o sobrang tama? So wala po doon yung pagbabago ng buhay natin. So, yung panahon, hindi magbabago yan. Yung bagyo, darating at darating. Tama? Kung ang bubong mo, butas. Diba? Ano dapat mong gawin? Pwede ayusin, okay? Palitan. Kasi sa ayaw mo sa gusto, bagyo. Pwede bang pigilan yung bagyo? Oh, for things to change, you need to change. Pakibasa ulit? Coach, ang hirap magbago. Tama ba? Ang hirap magbago, Coach. Right, yan. Don't wish it was easier. Wish you were better. Pakibasa. Wala namang madali di ba? Kanina nga yung nag-share, di ba, si Sir Roland? Tingin nyo, sa kalagayan niya, lahat mahirap tama? Ikaw nga, may paan, reklamo ng reklamo. Di pagod na ako kakalakad. Di ba?